Hi everyone! Hi grade 9 students! It's me again, Ma'am Tere Buena, your guidance counselor. So today, we are now in our quarter 3 of our homeroom guidance. So we are now going to discuss module 14, and the title of our module for today is The Responsible Me. Again, this is the module 14 of your homeroom guidance. So I hope you are now ready. So again, please do not forget to download first the copy of this module. I will be putting the copy of this module in the description box, so para ma-download nyo muna. And of course, please do not forget also to click the subscribe button kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Module 14 na tayo, and yes, we have complete video discussions from module 1 up to module 14, up to the latest module. Kaya mag-subscribe na para lagi din kayong ma-notify kung meron akong mga new uploads regarding, of course, your homeroom guidance. And together, let's answer. Okay, I'm going to help you answer your homeroom guidance modules. Okay, so are you now ready? So again, in this module, okay, same with your previous module, we can see in page 3, nagabay sa magulang or tagapag-alaga. Okay, babasahin muna natin ito nang sa gayon ay maipanood nyo din ang parting ito ng ating video sa inyong mga magulang, parents, or sa inyong mga guardians or tagapag-alaga. Okay, so ang module na ito ay sinulat upang higit na magkaroon ng kamalayan ang inyong mag-aaral tungkol sa kahalagahan ng kanyang mga karanasan sa paaralan at komunidad, positibo man o negatibo ang mga ito. So sa tulong ng module na ito, makikita ng mag-aaral na ang mga challenging experiences ay maaaring gawing learning experiences sa pamamagitan ng mga kwentong nagbibigay inspirasyon mula sa mga tunay na karanasan ng iba't ibang tao. Mas malilinang ang kakayahan na mag-aaral at kanyang mapagtanto na ang mga karanasan na ito ay may malaking tulong sa pagkamit niya ng pang-akademikong tagumpay. Ito ay dinisenyo para sa distance learning o alternatibong pamamaraan ng pagkatuto na hindi nangangailangan ng physical na presensya sa paaralan bilang tugon sa direktiba ng pagkansela ng face-to-face class dulot ng pandemyang COVID-19. Maaaring may mga pagkakataon na hihingi ng inyong mga mag-aaral ang inyong patnubay sa pagsunod sa mga tagubilin at pagsagot sa mga tanong sa bawat bahagi sa nakatakdang gawain. Hinihiling ng kagawaran ng inyong suporta upang matagumpay niyang maisakatuparan ng mga gawaing ito. Ang araling ito ay makakatulong upang hubugin ang kanyang kabutihan na tanggapin ang pagkakaiba-iba ng bawat tao sa katangian, kakayahan, damdamin at pananaw. Tiyakin na sasagutin niya ang bawat module ng tapat hanggang maaari. Ayan, kaya kapag siya ay sumasagot sa mga gawain at pagtatasa. Kinakailangan din ang long folder na magsisilbing portfolio na mag-aaral sa homeroom guidance. Dito isisilid lahat ng gawaing natapos sa bawat bahagi ng module. Tiyaking ito ay magagawa ng tapat at maipapasa sa petsa at oras na itinakda ng kanyang gurong tagapayo. Okay? So please do not forget to let your parents watch this part of our video. Okay? So, and of course, on page 4, we can see there the introductory message for the learner. As part of examining your life while trying to adjust to the new normal, it's important to evaluate your strengths and weaknesses. Doing it will help you with adjustments that you will need for the next stage of your life. This could help you understand the things that happen around you and to effectively deal with different challenges. Now, this module is composed of different tasks as a reflection on how you handle the demands of life. Now, this could help you understand the things that are happening around you and for you to be able to stay effective in dealing with different challenges. Work on the task seriously. Seek help if you believe you need to. Remember, in life, there are things that we cannot control. There will be negative events that will challenge our positive dispositions. However, let us not be disheartened. We have the means on how to overcome it. You have that in you. Embark on this journey of overcoming your weaknesses and optimizing your strengths and transforming into a better version of yourself. Now, this self-learning module consists of 6 interactive tasks, which are as follows. We have, same with your previous modules, we have let's try this, let's explore this, keep in mind you can do it, what I have learned, and share your thoughts and feelings. Make sure to read, think, follow, and enjoy every task that you are asked to do. Have fun, stay safe, and
healthy. Okay, so now let's begin. Our module 14 is again entitled The Responsible Me. So, sino kaya itong responsible me na ito at gaano ba talaga kayo karesponsable? Alamin natin kung paano ba tayo magiging responsable. Now, for our learning objectives, after going through this module, you are expected to, number 1, evaluate the significance of assuming responsibilities. Okay, number 2, analyze the possible and helpful ways of solving problems to different challenges in life. Number 3, promote positive skills and in responding to challenges and difficulties in everyday living. And number 4, identify conditions or situations where sound problem-solving skills can be employed. Ayan, so magiging interesting na naman ang magiging usapan natin sa araw na ito dahil dito matuturuan natin kayo kung paano ba maging responsable sa pagharap sa iba't ibang mga challenges ng buhay. Paano ba natin mapopromote ang mga skills sa pag-respond positively sa mga challenges and mga difficulties sa ating buhay. At malalaman din natin dito kung paano mag-identify ng iba't ibang mga conditions and mga situations na kung saan kakailanganin ng inyong skills sa pagsolusyon sa mga problema. Ayan. So, this is good for week 1 to 3 of our third quarter. Suggested total time allotment is 180 minutes and you will be needing the following. Kailangan natin ng Manila paper, pen or pencil, and masking tape. Now, for the introduction, this module aims to develop the value of caring for yourself and others starting from an early age for you to become a more responsible and productive member of the community, especially in these trying times. Ayan, so napakaganda po ng adhikain ng objective ng module na ito dahil dito matutulungan po natin kayong ma-develop ang kahalagahan ng pag-care natin sa iba at sa ating sarili, kung paano natin pahahalagahan ang ating sarili at ang iba, lalong-lalo na kung paano tayo magiging responsible at productive member ng ating community, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. So likewise, ang module pong ito ay nagpo-focus para ma-encourage kayo to assure duties and responsibilities for yourself, family, friends, and neighbors, organizations, community, and society. Now, every individual encounters various problems, issues, and challenges that are complex. Di po ba? So, lahat naman talaga tayo ay maaaring maka-encounter or makaharap ng mga iba't ibang problema at mga issues and challenges na maaaring maging komplikado or talaga namang mahirap, lalong-lalo na itong kakulangan din natin sa mga ideas, sa mga kaalaman or kakayahan kung paano tayo makakahanap ng solusyon tungkol sa pagiging stuck natin or sa sitwasyon natin ngayon na may COVID-19. Tama po ba? So in this session, you will be equipped with the basic skills on how to address your everyday problems in a more practical and appropriate way. So, napakaganda na magiging session natin, na magiging usapan natin para sa araw na ito dahil talaga namang mabibigyan natin kayo ng mga practical tips, katulad na lang ng mga basic skills. Ano ba yung mga skills na kinakailangan natin para masolusyonan natin ang mga pang-araw-araw nating mga problema? At ano ba ang mga dapat nating gawin? Ano ba yung mga appropriate way to solve these problems? Now, this module will also help you deal with difficulties by observing and practicing basic steps in solving everyday problems. Now, moreover, you will be exposed to activities that will help you think creatively and resourcefully in dealing with everyday routines and tasks. So dito matutulungan natin kayo na mas maging resourceful, okay, at mas maging creative sa pagharap natin sa hamon ng buhay. Now this will help you to be equipped and prepared with knowledge and skills which
you can apply to overcome the challenges that you encounter daily. So, napakaganda na magiging usapan natin dahil talaga namang napaka-practical nito at talaga namang may apply natin ito sa pang-araw-araw na pamumuhay. So, stay tuned. Tapusin ang video na ito hanggang sa huli. So, let's proceed. Let's review. Okay, so kung matatandaan ninyo sa ating past modules, ayan, so pinag-usapan natin ang iba't ibang pamamaraan ng pag-utilize natin or paggamit natin ng ating mga abilities and skills toward academic achievement. And now, we come with other activities to profound our knowledge by learning the duties and responsibilities to ourselves and others. Okay, so review muna natin ang ating previous modules. Ano ba yung mga natutunan natin? So, accordingly, napag-usapan natin doon kung paano natin i-improve ang ating mga pansariling abilidad at ang ating mga skills or kakayahan para makapag-achieve tayo academically, okay? Or maging magaling tayo sa ating klase and at the same time para makatulong din tayo sa iba. So, this time, okay, we are going to learn kung ano ba yung mga duties and responsibilities mo sa iyong sarili at sa iba, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Now, let's try this. The title of the activity is Me and My Responsibilities. The suggested time allotment is 23 minutes. Now, here, you are going to ask somebody from your family to help you in accomplishing the chart, indicating different categories of life like self, family, friends, neighbors, organizations, community, society, and environment. So, dito sa activity na ito, kakailanganin natin ng tulong ng inyong mga kapamilya. Ayan, so dahil may i-accomplish tayo ditong isang chart na kung saan makikita natin na may iba't ibang category of life. So ano ba ito mga category ng buhay? So sabi dito merong self, we have actually 6. We have self, family, friends, neighbors, our organizations, community or society, and environment. Now, ang gagawin lamang po natin ay kokopyahin natin ang chart na ito sa isang malinis na papel at isusulat natin ang inyong mga perception patungkol sa mga duties and responsibilities ng iba't ibang kategoryang nabanggit. Okay, uulitin ko. Ano ba yung perception ninyo? Ano ba sa tingin ninyo yung mga duties and responsibilities mo ng iyong sarili? Okay? Ano ba ang mga tungkulin mo at responsibilidad mo sa iyong pamilya? Okay? Siyempre, iba-iba din ang responsibilities natin. Tama po ba? Depende sa category. Okay? At ano ba yung responsibility mo sa mga organizations? It can be an organization where you belong, sa yung community as a whole, sa society, and of course, to our environment. Now, after which, we have to answer the processing questions. We have actually 3 processing questions here. We have number 1, how do you find the activity? Okay, so sana naman ay as you find this activity helpful, sana ay natuwa din kayo dahil na-realize ninyo ang iba't ibang responsibilities mo sa iba't ibang categories. And we have number 2 question, was it difficult for you to write down your responsibilities? Why not? Okay, sa tingin mo ba naging mahirap sa'yo ang pagsulat mo ng mga iba't ibang responsibilities? Kung nahirapan ka man, maaaring ilisulat mo din sa sagot sa number 2. Kung alin ba ang category na yon na sa tingin mo ay nahirapan ka? At sa tingin mo naman, bakit hindi mahirap para sa'yo na i-identify ang mga responsibility ito? And number 3, in which category do you feel you have the most responsibilities, and explain. So, sa mga categories na nabanggit natin, alin kaya sa tingin mo dyan ang may pinakamarami kang responsibilidad? Sa tingin mo ba sa sarili mo, mas malaki ang responsibility mo sa iyong sarili? Sa tingin mo ba mas malaki ang responsibilidad mo sa iyong pamilya? Sa tingin mo ba malaki ang responsibility na ginagampanan mo sa iyong kapamilya, sa iyong friends, sa mga organizations, etc.? So, paki-explain ng iyong sagot.
And under Let's Explore This, suggested time allotment is 30 minutes. Now, may nakalagay ditong Activity 1. Okay, napakaganda ng activity natin dito because it's entitled Responsibility Tree. Okay, instead of responsibility, ginawa itong responsibility tree. Okay, responsibility tree. Okay, so you're going to rank the posted categories on each branch of the tree. So, importante na masagutan po muna natin ito na let's try this dahil kakailanganin natin ang sagot natin dito sa activity natin dito sa Let's Explore This dahil dito ipopost natin ang mga categories sa branch na ito. So, the category for which you feel the greatest should be written on the highest branch and the least should be on the lowest branch of the tree. So, siguro ang kailangan muna natin gawin bago tayo magsulat dito ay i-rank muna natin yung 6 na category kung alin sa tingin ninyo ang pinaka sa tingin mo may mabigat kang responsibility, pinakamalaki ang iyong responsibility. So, number 1 yun. At yung pinaka-list is number 6. Alin ba sa tingin mo yung pinaka-medyo konti lang ang responsibility mo, pinaka-list ang responsibility mo. Now, dito sa activity na to ilalagay natin yung pinaka-malaki ang responsibility mo sa taas. Ayan, sa may pinakamataas na bahagi ng puno at ang pinaka-list naman ng responsibility mo sa pinaka-lowest part of the tree. Okay? So, ang ganda nito. Okay, so, and then, after na mailagay mo yung iba't ibang category, okay, definitely kailangan nating isulat yung inilagay mo din dito sa duties and responsibilities, hindi lang yung category, okay? So, you still have to write there the specific duties and responsibilities that you identified. And sabi dito, lastly, you identify and write down below how they demonstrate and fulfill their duties and responsibilities for each category. So, now isusulat daw po natin dyan kung paano natin i-demonstrate or paano natin ipapakita at tutugunan, ipufulfill itong mga duties and responsibilities na ito sa iba't ibang category. Now, for example, ang sa tingin mong responsibility mo para sa iyong sarili ay mas ma-improve mo ang iyong mga skills, mas ma-improve mo ang iyong mga talents, at mas, kumbaga, ma-enhance mo ang iyong sarili. So now, if you feel that it is part of your responsibility to enhance yourself, enhance your talent, improve your skills, now ano kaya sa tingin mo ang kailangan mong gawin? Paano mo ma-demonstrate ito? At paano mo ipo-fulfill ang duty na ito para sa yung para sa yung sarili. Okay, so ilalagay natin diyan. So it can be a very short answer, probably sa example kung yon na gusto mo ang sa tingin mo responsibility mo sa yung sarili ay mas ma-improve pa ang mga talents mo, mas mahungon ang iyong mga skills. Maaari nating ilagay na responsibility mo kung paano mo mapo-fulfill itong responsibility mong ito is to study very hard, ayan, so religiously attend your classes and research more, okay, and maaaring mag-enroll ka sa mga enhancement classes, etc. So those are only some ways on how you can improve your talents and the skills as part of your duties and responsibilities for yourself. That is only an example. So you, of course, you can be very creative and you just have to be very honest in answering this question. So kung ano sa tingin mo yung nasa puso mo, nasa loob mo, yun po ang ilagay niyo sa inyong sagutang papel. Okay? And of course, for the prosing question, we have, of course, number 1, how did you feel while ranking the different categories of life? Ano ba yung naramdaman mo? Nahirapan ka ba? So, madali lang ba para sa'yo na i-rank ito? So, ano po ang naramdaman mo? Okay? And number 2, which experiences related to performing one's responsibilities helped in shaping who you are at present? So, alin kaya sa tingin mo yung mga experiences na related sa
pag-perform mo ng iyong mga responsibilities ang nakatulong sa kung ano at sino ka ngayon. Okay? Para mas ma-improve mo ang sarili mo ngayon, ano kaya sa tingin mo ang mga experiences na related, okay, sa pag-perform ng mga responsibilities mo ang nakatulong sa pag-shape mo ng iyong sarili at present. Okay? And number 3, why is it difficult to perform one's responsibilities? So sa tingin mo bakit kaya mahirap na gampanan ang mga responsibility ito? Okay? So ayan, madali lang ang activity na ito. Actually, if you're just going to be very real to yourself, you're just going to be true, okay, hindi magiging mahirap ito. And of course, sabi ko nga, you can use the language or dialect that you are most appropriate with, you are most comfortable with. So, kung sa tingin mo, mas mai-explain mo ang sarili mo sa pamamagitan ng pagsusulat ng Tagalog or sa dialect ninyo, so you can do it. Okay? And for activity 2, we have here suggested time allotment is 30 minutes. The title is The Responsible I Am. Okay? Bakit kaya the responsible I am? So, malalaman natin yan as we go along with the activity. Now, accordingly, you are going to complete the table below by filling the 3 columns. Now, again, we are going to write this in a clean sheet of paper. So, first, sa unang column is the challenges met in life. So, kailangan lang nating sulat dito. Ano-ano ba ang mga challenges sa panahong ito ng iyong buhay that you are already grade 9 student? Ano ba yung mga pagsubok na nakaharap mo na? Ano ba yung mga pagsubok na nasalubong mo na sa iyong buhay or naranasan mo na sa iyong buhay? And how these challenges are solved, and try to evaluate yourself and then identify what are the positive skills developed which are very helpful in dealing with more responsibilities in life in the future. Okay, so simple lang, nakalagay na naman dyan ang title ng mga ilalagay natin sa bawat column. Okay, so sa unang column, ilalagay natin kung ano-ano ba yung iba't ibang mga challenges na nakaharap mo na or nakasalubong mo na. Ano ba yung mga strategies? Sa second column, ano ba yung mga pamamaraan mo para masolusyonan itong mga pagsubok na ito, para malampasan ang mga pagsubok na ito? At ano kaya sa tingin mo sa third column ang mga positibong skills na na-develop dahil sa mga challenges na ito na nakaharap mo? Okay. So, maaaring may isang mabigat kang problema. Like for example, ang isa sa mga challenge na nakaharap mo sa iyong buhay ay medyo lagi kang walang baon. So, this is just an example. So, ang strategy mo para masolusyonan mo ang problemang ito is nagsa-sideline ka. So, maaaring nagtatrabaho ka, maaaring nag-iipon ka. So, ang positibong skill na maaaring ma-develop mo dito is ang skill ng pagmamanage ng mga finances natin, di ba? Kung paano magtipid or how to manage your finances, how to manage your money. So, maaaring iyon na isa sa mga skills na natutunan mo. So, that is just an example. Okay? So, for the prosing question, ayan, so number 1, have you internalized how tough and positive a person you are? Ayan, so na-internalize mo ba dito or kumbaga isa puso mo or naintindihan mo kung gaano ka katatag at kapositibong tao? Ayan, so 'di ba kasi dito ma-realize natin na sa kabila pala ng mga hamon sa buhay, sa kabila ng mga naranasan kong mga challenges sa buhay, nagawa ko pa rin maging matatag at nagawa ko pa rin makapag-isip ng mga strategies kung paano ko masusolusyonan ng mga problemang ito, at dahil dito na-develop ko ang aking sarili, na nagkaroon ako ng mga iba't ibang skills na magagamit ko in the future. Okay, so yun ang mga magiging realizations natin sa activity na ito. And number 2, do you think that the life challenges that you will encounter will be easier to deal with because of what you have learned and with the positive skills developed in solving them, and why? So sa tingin mo ba ang mga challenges na ito sa iyong buhay or yung mga nakaharap mo or mga na-encounter mo mga challenges sa iyong buhay ay magiging madali
will be easier to deal with, ay magiging madali na harapin dahil natutunan mo ang mga positibong skills or mga positibong mga kakayahan sa pag-develop or sa pagsolusyon ng mga ito at bakit. Okay? So definitely ang naging madali, di ba? Mas magiging madali ang pagharap natin sa isang problema kung alam natin kung taglay natin ang skills kung paano natin susolusyonan or malalampasan ang mga ito. Tama po ba ako? And of course, number 3, are you willing to share and help others to conquer their challenges in life and how? Okay, so sa tingin mo ba, willing ka ba or gusto mo ba na i-share at tumulong din sa iba para malampasan din nila ang mga challenges sa kanilang buhay at bakit? So, meron ka bang willingness na i-share din ang mga kakayahan mong ito para malampasan din ng iba ang kanilang mga challenges or pagsubok sa buhay? Okay, so ayan, tapos na tayo sa ating activity 2 under let's explore this. Now, for our next activity, ayan, nandito na tayo sa keep in mind in which we are going to tackle this, okay, for 35 minutes.